Ayun. Hi. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi, mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali. Mega mega love shoutout po. Mapagpalang araw sa ating lahat. Mm. Saan man sulok kayo ng mundo, yan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At siyempre, bago tayo magsimula, mega mega love shoutout din kay Mami Mercy Calunod. Ayan. Mega mega love shoutout din kay Ma'am Rosalina. Kay Ma'am Analisa, mega mega love shoutout. At siyempre sa lahat ng mga OFW, ayan. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao sa aking mga solid na subscriber, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa walang sawa niyong suporta, ayan, mega mega love shoutout din kay Nani Sanchez Vlog. Mega mega love shoutout po kay Anthony Han. Mega mega love shoutout kay G Chang Wok. Ayan, mega mega love shoutout po. Mapagpalang gabi sa inyong lahat. At siyempre kay Paul Donisa Official, mega mega love shoutout po. At siyempre sa ating kaibigan na si Biyaheng Brankel Sam. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Yung mga mahihilig diyan, mag scroll scroll sa Facebook, sa YouTube, kung totoo itong binabalita ng mga tanso natin, yung mga kasama natin na tanso vlogger na may nahuli daw sa Qatar na nagrarally. Ayan, iyan ang kanila ngayon pinupulutan. Pinupulutan nila kasi wala na silang masabi doon sa wala na silang masabi doon sa wala na silang masabi doon sa nangyari nung 28 kung saan na talagang nagpakita na ng puwersa ang akala nila wala ng taga-suporta ang dating Pangulong Duterte kasi matagal na nahimik, ginising nila yung sabi nga, ginising nila yung natutulog na dragon. Nako, at naglabasan, 'di ba? Hanggang ngayon doon sa The Netherlands, talagang ang suporta ng tao na andon araw-araw talagang nag-i-effort. Kaya nga yung The Netherlands, yung government ng The Netherlands, wala silang ibang choice kung hindi i-accommodate ng maayos yung mga ah, pumupunta doon ng mga Pilipino. Gawa ng napakalaking tulong yun sa kanilang ekonomiya kahit mayaman ang The Netherlands. Talagang malaking tulong sa kanila ang ekonomiya ng pagpunta doon ng mga turista kasi mga turista yun eh. Biruin mo, yung mga hotel doon ay fully book na, no? Fully book na lahat ng mga hotel doon sa The Netherlands. Kaya nga, ang nangyari nung 28, talagang nayanig ang alyansa ni Pangulong Marcos kung saan nagkansela na sila ng mga campaign sorties. Ang kanilang palusot ay ah, pinaghahandaan daw nila yung pinaghahandaan daw nila yung lokal na campaign. Pero ayon sa ayon doon sa ayon doon sa ayon doon sa sa dalawang angkor ng INC-TV ng ay marami ng gustong kumalas. Pero siyempre humahanap pa rin ng tiyempo. Kaya ang nangyari
Ang nangyari ay, siyempre nagdadahan-dahan na, kumbaga para hindi naman masaktan, kunwari tatawag hindi makarating sa kanilang ano, hindi makarating sa kanilang, sortes. Kasi nga ang, nararamdaman na nila kung gaano kalakas ang puwersa, ang pinakitang puwersa nung, 2028. Isipin niyo 'yun kung gaano kadami 'yun sa buong buong mundo ito, hindi lang ito sa Pilipinas. Napakarami pati doon sa ano mismo ni, Speaker Romualdez, doon mismo sa kanyang lugar, talagang napakaraming nagtitipon. Tapos yun doon din sa kanino bang, baluarte 'yan, yung Iloilo. Naku, napakarami doon, yung Surigao, baluarte nung tumutuligsa, yun dati punang-puna sa mga Duterte yun, pero ngayon tumutuligsa, 'no? Puring-puri yan dati, ngayon, grabe ang ano. At ang tinarget yung mga vlogger, ayan, oh. Mega mega love shoutout po kay Vicente Esplana. Good evening boss, DTV Boot Street PDP line up. Huwag nating tigilan ang panawagan ng Duterte. Bring him home back. Sulit tayo pati sa mga kaalyado ni PRD sa pagka-kongreso. Alam mo, Boss Vicente, ano, ah, yung Duterte Youth Party List, natuwa ako kasi talagang namamayagpag ngayon ng, Duterte Youth Party List, number 2 siya. Yung ano, yung Tingog Party List wala, pang-ano na lang, pang-anim na lang. Kaya ang dami talaga, lalong-lalo na yung ano, yung alam mo ito yung madaldal doon sa ano, na taga Mindanao, si sino ba yun, si Adjong? Walang kukutabin ito sa Mindanao, walang kukutabin ito si Adjong Alonto. Sabagay nung ano pa ito, Boss Vicente, si Alonto Adjong, nung ano pa ito, nung pandemic pa ito, nung, pandemic pa 'yan, napakadaldal niyanan, talagang against 'yan sa mga Duterte. Tapos nung, sa Marawi Seeds, talagang ano 'yan, tagapuna pa 'yan don kung anong mga iyan lang ang hinahanap niya talaga, makakita ng, mali doon sa mga Duterte tapos punahin niya ng punahin. 'Yun yung panahon ng, Marawi Seeds, iyan talagang nagpaingay 'yan si Adyong Alonto, yun pala may planong maging congressman, walang hiya na buhay na iyan. Ngayon siya ngayon ang number 1 na tumutuligsa kay BP Inday Sara, kunwari nagmamalasakit, pero talagang, iyan talaga ang number 1 na bumibira, hmm. Tapos sabi niya, ang mga Duterte hindi na inano ng Mindanao, oh, ngayon anong mangyayari doon? Yung maingay na si sino yun, si Nograles, naku, sa kangkungan sila pupulutin. Kaya kung ako sa kanila, doon sa dalawang magkapatid, dati ano pa yun ng dating, ng Pangulong Duterte, dati nasa kabinete pa yung isa doon na ano, Nograles. Ngayon talagang naku, ewan ko ba doon, bakit anong anong nangyari doon. Kung ako sa kanilang dalawa, naku, mag-ano na lang sila, mag-back out na lang sila. Oo, kasi marami naman silang pirang pinamimigay na ayuda, akala nila kanila na yung pera. Anak ng baka naman 'yan. Kaya nga hirap na hirap na nga yung ano, hirap na hirap na nga yung bayan natin, Tapos ginawa pa yung mga ayuda na 'yan, iilan-ilan lang ang nakinabang, kung sino lang ang malalapit sa kanila, yun lang ang nakinabang. Tama ba yun? Tapos sabihin nila maraming nakinabang, naku, utot niyo.
Sabihin niyo kung sino ang malapit sa kawali, iyon lang ang ano, iyon lang ang, nalalawayan yung labi. Ay naku, mga luma talagang tugtugin 'pag mga pulitiko tingnan mo yung ano, tingnan mo yung mga pangako ng mga 'yan. Tingnan mo yung pangako ni ano, yung, ni Tul Tolentino, pababae na ang kuryente. Oh, saan siya naka-6 na taon na siya, ngayon niya pa naisip 'yan. Lahat ng kalaban ni PRD mula lokal hanggang nasyonal ibasura natin, dito tayo mag-people power, tama. Ang, ano natin, Boss Vicente, ang pinakamatindi nating bantayan ang, eleksyon. Kasi nga, may isang vlogger na nagbunyag kung saan ito yung nakasuhan ito, nakasuhan ito, hindi ito si Attorney Respicio na madaling ano, madaling ma-hack yung, BCM, 'no? Madaling ma-hack, iyon ang, ano kaya ngayon ay nagsa-suffer ngayon si Attorney Respicio kasi kinasuhan ng, COMELEC kasi nga, binunyag na ano kaya iyan talaga ang tandaan natin. Kahit anong lakas ng people power natin diyan sa baluta, kung paglabas ng bilang ay hindi atin ang nabibilang, naku patay tayo. Nga ang abutin natin, 'di ba? Kaya bukod dun sa people power sa baluta, bantayan natin ang baluta baka mamaya iba ang lumabas sa baluta. Kahit kahit anong ano natin sa mga Duterte, suporta natin sa mga Duterte, kung paglabas ng bilang sa baluta iba na, naku mahirap yon. Oo. Kumbaga, inaano na lang natin yung ano, yung mga sinasabi ng mga eksperto na mga pupuwedeng mangyari, 'no? Nag-advance lang tayo ng konti. Kuya host, good evening, sabi ni Filipino Boy. Iyan, magandang gabi sa'yo, Filipino Boy. Si Boss Filipino Boy. Mega mega love shout out. Oh, 'di ba? Iyan pang isang bantayan natin pagdating ng eleksyon. Kahit anong, lakas natin kung, pagboto natin ay iba ang lumabas, oh, 'di ba, 'di wala rin tayong mapapala, 'di ba? Ayan, Kuya host, Boss DTV shout out, oh, 'yan shout out din. Shout out din sa'yo Boss Filipino Boy, ayan palakpakan. Ayan, 8 million in the house, mega mega love shout out. Ayan at, 'yun nga ang ano natin ngayong gabi na yung alyansa ni Marcos ay naku po, nagkanya-kanya na kung saan na ito ano ito, binalita ito mismo ng, kanilang campaign manager na talagang nag-cancel sila ng kanilang mga sortes, pero ang dahilan nila hindi nakakarating yung kanilang mga kandidato, kung hindi busy sila sa paunlak doon sa mga local politician na nag-iimbita sa kanila. Naku, mga palusot na ano 'no, mga palusot na hilaw. Kasi nga nakita ng kanilang mga pulitiko, yung kanilang mga kandidato kung gaano kalakas nung 28, kung gaano dumadagongdong yung, puwersa ng, President Rodrigo Duterte ano. Kaya nga gano'n na lang ang ano nila, gano'n na lang nagkanda-taranta, gano'n na lang sila nagkanda-taranta. ER Kabayan Vlog, mega mega love shout out, ayan mega mega love shout out sa mga taga-Italy, sa mga kapitbahay ni ER Kabayan Vlog. Magandang gabi sa'yo diyan, ah, hapon pala.
Ayan, magandang hapon sa'yo diyan, ER Kabayan Vlog sa Italy. Ayan, mega mega love shoutout sa'yo kabayan, ER Kabayan Vlog. Hmm. Iyon na nga ang ano, ang dahilan na lang ayan, ang dahilan na lang ng, alyansa ni Marcos yung kanilang tagapagsalita ay busy busy sila doon sa ano, kapupunta doon sa mga imbitasyon. Pero busy na sila doon sa ano, nagkakanya-kanya ng takbuhan, kanya-kanya ng, ano, katulad ni Amy Marcos. Sa halip na sa halip na amuin nila para hindi magdadaldal laban sa kanila, eh. Inaway pa nila, pinalayas pa nila, o 'di lalong nagdadaldal yung ali, 'di ba? Pinabayaan nila na magdadaldal yung ali, eh. Oh, sa halip na kausapin na lang nila ng, masinsinan para hindi na lumabas yung mga kapalpakan, ay pinalayas pa nila doon sa kanilang alyansa, o 'di lalong nagwala yung ali. Sa halip na isang ano na lang, sa halip na isang, pagdinig na lang sa Senado, ginawa tuloy na 2. Ang masaklap pa nito kung, ibulgar pa lahat ng, Imee Marcos, yun kung anong kabulastugan ng, kanyang kapatid, 'di ba? 'Di lalo ng nagkandalit-silitsi yung kampanya nila, 'di ba? Oh, 'pag nalaglag lahat yung kanilang mga kandidato, 'di may tsansa na pumasok si Imee Marcos kasi, nataranta siya doon sa ano, nataranta siya doon sa number 16 siya sa, ano, number 16 siya doon sa tawag nito, doon sa survey. Hindi niya naisip yung daluyong ng suporta kay dating Pangulong Duterte nung 28 na, hindi niya naisip yun na 10 lang yung kay Pangulong Duterte. Ibig sabihin may tyansa na ano, may tyansa siyang mahatak doon sa 12, pan-12 doon sa kay Pangulong Duterte, hindi niya naano yun, oo. Kaya medyo nag-ano siya, talagang, tinira niya ng tinira yung, mga kaalyado ng kanyang kapatid, eh, 'di ba? Kaya nga sayang lang yung ano, ah, sayang nung pagkakataon na hindi nila inano si Senadora Amy Marcos, hindi nila kinausap ng maayos. Ayan, maraming salamat po Boss Vicente Esplana, yan, like muna tayo, share para mapanood ito. Ayan, maraming salamat po Vicente Esplana, ayan, Boss Vicente Esplana. Kaya nga ang ano doon, 'pag, dapat ang ginawa ng administrasyon doon, inamo na lang nila si Amy Marcos para hindi na magdadaldal, para hindi na magsalita ng laban sa kanila, laban doon sa mga, kabinete ng, kanyang kapatid. Sa halip na ano, sa halip na sa halip na anuhin nila, lambingin nila para hindi hindi na magsalita. Oh, simpleng-simple lang naman, gusto niyang makausap yung kanyang kapatid, hindi na pinapayagan nung mga nakapalibot sa kanya. O 'di anong gagawin niya, 'di magdadaldal siya sa ano, sa public, 'di ba? Kaya hindi nila hindi nila nakuha kung anong ibig sabihin nung, sinasabi ni Jaime Marcos. Oh, ang problema siguro kasi ang, kinatatakot nila baka mamaya magbago ang isip ng presidente. Naku, magkandalit-silitsi yung ano, yung mga plano nung, nakapalibot sa kanya, oh. Kaya naniniwala ako na ang pressure sa loob ng Malacanang napakalakas. Oh, isipin mo 'yan, binulgar na mismo 'yan ng Senadora Amy Marcos, na kahit siya mismo hindi niya makausap ang kanyang kapatid. Ibig sabihin ang pressure talaga grabe, oh. Hindi makalapit ang hindi talaga malapit sa ano, sa Pangulong Marcos. Isipin mo kapatid na kapatid.
Hindi niyan makausap ng sarili niyan dahil maraming humaharang. Hmm, kapatid na mismo 'yan, hinaharang pa nila. Oh, eh, anong anong dahilan bakit nila hinaharang, eh, kapatid 'yun, 'di ba? Oh, eh, siguro naisip nila baka magkanda buking-buking yung plano, lalong nalinti ka na. Hindi nila alam, hindi nila alam na, eh, lalo tuloy nagdaldal yung ali. Oo, kasi siyempre ang ano kasi doon ni Senadora Amy Marcos, ang target doon makahatak talaga nung mga Duterte supporter, yung mga die-hard talaga na Duterte supporter, para doon sa kanyang ano, parang kampanya niya na rin yun, eh, yung pagpaling niya sa mga Duterte. Parang naghahatak na rin siya doon ng ano, eh, ng, atensyon para doon sa mga botante ng ano, kaya nga kahit nakaupo siya diyan sa Senado, 'pag kinampihan niya yung mga Duterte, alam mo naman tayo, eh, oh, 'di ba? Yung napakaraming nagmamahal sa dating Pangulong Duterte. Kung titingnan mo yon talagang nung tinangay ang dating Pangulong Duterte talagang nag-iyakan sila. Eh, papaano ngayon 'yan binulgar ni Amy Marcos, 'yun malaki ang tyansa na mahatak 'yun ni Senadora Amy Marcos, 'di ba? Malaki ang tyansa na kumampi 'yun kasi nga kinampihan niya si ano, eh, si dating Pangulong Duterte at saka si VP Sara Duterte. Kaya malaki ang tyansa na makahatak siya ng mga pro Duterte na ano, mga botante, oh. Kasi siyempre alam mo naman yung iba, sasabihin niyan, "Ay 10 lang naman yan, eh, isingit na natin yan para ano, alam mo naman kumampi yan sa mga Duterte, 'di ba?" Oh, malaking bagay yon. Kasi nga sabi niya nga kailangan niya Amy solusyon, eh, 'di ba? 'Yun ang simpleng, pangangampanya na hindi halata kunwari kumakampi pero, nangangampanya talaga. 'Yan ang katotohanan niyan, 'di naman tayo iba na sa pagdating sa ano, 'di ba? 'Di naman na tayo iba diyan pagdating sa pulitika. Kasi nga nawindang siya doon sa ano, yung huling lumabas na survey na medyo ano daw yung ano, naniniwala pa siya doon sa survey. Dapat ang pinaniwalaan niya yung 28 kung gaano dumaluyong yung, suporta, 'no? Isipin niyo yung ano, yung, Inquirer, yung Mindanao daw ay 70,000 samantalang yung mga media doon sa Mindanao nasa 300,000. Tingnan mo kung gaano ka-bias talaga ang ano 'no, ka-bias ang, Inquirer, langyang buhay na 'yan. Sabi ko sabi ko nga sa boss ko, "Boss magpalit ka na ng ano, dyaryo mo." Kasi araw-araw 'yun may supply ng dyaryo. Eh, puro ano 'yun, puro, ah, Inquirer ang dine-deliver sa kanya araw-araw. Eh, galit na sila kasi yung ano, yung manugang niya importer 'yun ng mga cosmetic. Naku! Napakatagal daw January pa nasa, ah, January pa parating na ng ano, parating na ng, Pier. Nakalabas ngayong ano lang, itong ano katapusan ng Marso. Kaya nga galit na galit sila. Yung mga importer lalong-lalo na yung mga ano, lalong-lalo na yung mga piyesa ng sasakyan, naku, grabe. Kaya nga galit na sila sa ano, administrasyon na ito. Galit na nga yung mga ano, yung mga maliliit na negosyante, hindi yung mga malalaking negosyante. Yung mga ano lang, mga maliliit na walang kapit sa gobyerno, walang kahit ano, na dumadaan sa legal, hirap na hirap sila magparating. Kaya nga kaya nga galit na galit sila. May kinuwento pa nga yung isa, yung, nagkukuwentuhan, kaming tatlo nagkukuwentuhan habang nag-aano kami ng piyesa. Sabi nung ano, sabi nung, "Hindi ka ba nahirapan sa negosyo mo?" Medyo hirap.
Medyo hirap kasi ano, yung mga ganyan na bagay ba. Naku, dito sa amin yung mga kasama ko na ano, yung mga kasama ko na importer parang ayaw ng kumuha. Papaano naman yung negosyo natin nito, 'di titigil na kung hindi tayo makikipagsapalaran. Sabay sabi sabay sabi kaya nga ano, hirap na hirap ako dito sa ano na ito, administrasyon na ito, grabe, mahirap talaga. Ayaw nila sa ano, ayaw na nila doon sa ano, kahit doon sa pinsan niya kay Romualdez, ayaw na talaga nila. Kasi sabi niya, iyon din yung ang ugali nun, eh. Naku, nagluloko ang ano ko, internet ko. Oo, 'di ba? Kaya nga pati kay pati kay Romualdez ayaw na rin nila kasi sabi niya, "Wala, iisa yan." Oo. Ngayon, hatak lahat yun ng mga Duterte pero silent ano yun, silent ano yun kasi nga sabi nila nung kay Duterte talagang proud na proud sila kasi nga pagdating sa custom napakabilis, 'di ba? Kaya nga yun mga silent na mga botante yun, mga silent na botante. Eh, yung manugang ng boss ko yung nag-i-import nga ng mga cosmetic, eh, umiyak pa nung sabi niya sa'kin, "Kuya, ano na kayang mangyari sa kay Duterte natin?" Ay sabi ko, "Nasa legal battle na yun." Malakas naman ang laban kasi siyempre alam niya naman yun. Bago bago niya ginawa yung mga bagay na yan, alam niya na kung anong dapat niyang gawin diyan. Tsaka hindi niya naman sabi ko nga doon sa ano, umiiyak na, eh. Sabi ko, hindi naman lahat ng hindi naman ginawa ni Pangulong Duterte yun para lang, ah, maging masaya siya doon sa ginagawa niya. Ginawa niya yon para sa atin, para sa taong bayan. Dahil nga wala na, eh, talagang as in na para na tayong ano, eh, kung makikita mo diyan maglakad-lakad ka lang diyan may bitbit ng cellphone aagawan ka na, 'di ba? Oh, saan tayo pupunta kung hindi natin gagamitan 'yan ng kamay na bakal, 'di ba? Kaya nga laking bagay kaya nga sabi niya, "Oo nga kuya, eh, alam mo doon sa amin," kasi taga-ano 'yun, taga Mindoro, eh. "Alam mo doon sa amin kuya kahit ano na 'yun, kahit dulong-dulong bayan na 'yun, napakarami pa ring mga poser," sabi niya. "Ang dami dulong bayan na 'yun, ha, ng Mindoro pero dami pa ring poser. Akala mo walang pera ang tao pero magtataka ka nagkakapera, pero marami ng nawawalan." Marami ng nawawalan ng mga bahay, may mga pinapasok na, may mga inaakyat na, oh, Sabi ko, 'di iyan ang epekto kasi siyempre yung tao ano na, adik na, walang pambili, wala ng kung hindi, wala ng ibang choice kung hindi magnakaw. Oh, kaya nga sabi niya kuya nung ano, nung pag-upo daw ni dating Pangulong Duterte, sabi niya, "Isang buwan lang nagkandawala yung mga ano doon, nagtakbuhan sa bundok wala nang makita kaya nanahimik yung bayan namin." Sabi niya. Eh, babae yun kaya naano siya, natuwa siya kasi nakakauwi siya tuwing ano, tuwing day off, tuwing day off niya sa trabaho niya dati nung hindi pa sila nag-asawa, 'yan. Nakakauwi siya, pero nung mga panahon na ano, talagang hindi siya nakakauwi, na hindi siya sinusundo. Kasi minsan nga daw yung UB Express, eh, hinaharang pa sa daan, hino-hold up. Oh, kaya laking tuwa niya talaga nung kaya nga nung hinuli si, dating Pangulong Duterte, umiyak talaga siya. Natutuwa natutuwa naman ako na talagang nakikita natin kung gaano minahal ang mga Duterte. Oh, mga mayayaman yun na tao, ha, mga mayayaman yun na tao pero makita mo napakasimpleng ano, hindi sila magpunta sa mga rally-rally pero nakasuporta sila. Talagang proud sila sa ginawa ng, dating Pangulong Duterte, 'no? Kaya nga sabi niya, nakakapanghinayang na hindi tinuloy, 'di ba? Kaya nga sabi nga kuya nabudol talaga ako, eh.
Kasi nga pangako daw kay Inday Sara na ipagpapatuloy kaya nga ano, eh, sabi niya nga, eh, dapat ang presidente natin si Inday Sara, dapat tuloy-tuloy pa ang ano natin, 'di ba? Oo, malaya tayong maggala-gala na ano, kahit hating gabi diyan wala wala tayong aalalahanin. Ngayon wala na kasi nabudol tayo, eh. Sabi ko sabi ko, "Ako hindi ako nabudol kasi hindi talaga ako bumoto sa kanya." Kasi naman, eh, nakipagkasundo pa kasi si Inday Sara dapat siya ang presidente, eh. Oh, 'di ba? Eh, doon mo makikita ang tao kung gaano minahal ang Pangulong Duterte, pero never yun pumupunta sa mga rally, mga silent ano yun, kumbaga sa ano, pagdating doon sa sorbe iyon yung mga, ah, iyon yung mga hindi nagpapasorbe na talagang solid yun doon sa mga Duterte. Hindi sila mag-ingay kung saan-saan, hindi sila mag-ingay pero solid, 'di ba? Eh, ngayon hindi, solid na bumabatikos, solid na sumisigaw na nabudol talaga. Kaya nga nakakapanghinayang din na ano, eh, dinadaan-daan na lang natin sa tawa na wala, kailangan pa talaga nating ano, kailangan pa talagang, kailangan pa nating sumigaw sa kalsada para makita ng administrasyon na ito na palpak na ang ginagawa nila. Isipin niyo 'yun, isipin niyo 'yun, napakaliit ng Timor Leste, napakaliit ng Timor Leste. Anong ginawa? Talagang pinairal nila ang batas. Oh, gusto nilang i-ano dito si ano, parang parusahan si dating Congressman na Teves. Anong ginawa ng Supreme Court ng Timor Leste? Hindi sila pumayag kasi nanganganib ito. Political harassment ang nangyayari dito sa tao na ito, eh. Hindi nila pinayagan. Alam mo tinakot pa ni Secretary Boyeng Rimulya na hindi nila aanuhan sa ASEAN yung ano, hindi nila aanuhan sa ASEAN yung ano ni, ah, ng Timor Leste. Oh, pero anong nangyari? Pinairal pa rin nila yung batas nila. Oh, 'di ba? Hindi nila nakuha. Eh, ano naman ang balik ni Secretary Boyeng, parang bata na ano, parang bata na gustong-gusto niyang agawin yung lollipop, yung ano ba, gustong-gusto niyang agawin yung lollipop, eh, hindi niya naagaw, 'no? Akala niya kasi kaya niyang bullyhin, kasi maliit lang na bata, eh, yung may hawak ng lollipop. Akala niya kaya niyang bullyhin yung bata na may hawak ng lollipop. Eh, ngayon kaya hindi nagpa-bully, oh, hindi nakinig sa kanya, ngayon naglulupasay naglulupasay ngayon kasi hindi niya naagaw yung lollipop. Kung ano-ano pinagsasabi sa bansang ano, Timor Leste. Tapos ngayon mag-aapila, kung ako nun mag-apila, doon pa lang sa ano, tanggapin ko yung papel diretso ko na sa basurahan, eh. Bastos kayo, binabastos mo yung bansa namin. Nagsasarili pa lang kami, nag-i-establish pa lang kami ng aming, ano, ng aming bayan, tapos bababuyin niyo na kami? Uumpisahan niyo na kaming babuyin? Ayun, naglulupasay ang ating, naglulupasay yung hindi nakaagaw ng kinde. Ay naku, oh. Ngayon yung, alyansa naman, wala. Talagang, medyo ano na sila, naghanap na lang yan ng mga dahilan para magkanya-kanya na, magkanya-kanya na silang lakaran, oo. Kasi nga
Camping sorte si ano, si Toby Chanko. Dati kay Bina yan, si Toby Chanko. Dati kay Irap din yan. Oh. Ngayon nasaan na naman, parang ano din 'to si Toby Chanko, eh. Yan ang kanilang campaign manager. Tapos, nag-cancel daw sila kasi nga ang daming mga lokal na kanilang sinusuportahan. Iyon daw muna ang kanilang tututukan. Ano yun? Hindi na sila mangangampanya, tutukan na lang nila ng tutukan yun bilang suporta. Oh, 'di wow sa kanila. Parang sinabi nilang sobrang lakas na nila, untouchable na sila, hindi na kayang ano, hindi na kayang ilaglag. Sa kabila ng puwersang pinakita nung 28. Naku po. Nakakatawang mga palusot ano, mga mga palusot na ang hirap ano, ang hirap ilusot. Oo. Ngayon, sabi ni Amy Marcos, "O ito, iimbitahin ko na lahat, yung dapat ano, imbitahin." Oh, kasi nga ang target nila lahat ng ano, lahat ng mga, nakadikit sa mga Duterte uubusin nila lahat. Para wala nang makapagsalita. Isipin niyo 'yun, isipin niyo 'yun. May may naka-file ng kaso sa impeachment, pero wala pa rin silang tigil sa kakapanira, yung tungkol diyan sa confidential fund na 'yan. Wala pa rin silang tigil sa kakapanira. Nasa ano na 'yan, naka-file na 'yan sa Senado. Parang hindi sila kuntento doon sa impeachment. Talagang gagamitin pa nila para sirain, marami silang nadiskubre, maraming nadiskubre, na kung ano-anong mga nadiskubre. Lang yang buhay na 'yan, 'di ba? Ano ba yung pinagpapasa nila do'n, hindi ba yun ano, kaya mahahalata mo talagang pinopolitika, pinopolitika yung tao. Gusto nila yan dudurugin, titirisin talaga nilang tirisin na hindi na talaga makaano, hindi na makabangon. Gano'n ang kanilang ano, gano'n ang kanilang adhikain. Hmm. Yung mga pro Duterte na vlogger, anong ginawa? Anong ginawa nila, 'di ba? Lahat sinomo nila, hindi nila alam na mas matatalino pa. May may katalinuhan pala itong mga Duterte vlogger na ito. Kasi ang ginawa nila sa halip na pumunta doon sa ano, TRICOM, pumunta doon sa Supreme Court. 'Di wala silang magawa kung hindi magbait-baitan dito. Oh, kung sila nangangalkal sa YouTube, kung parehas lang sila, kung parehas lang sila, naku, mas malala pa ang mga tumitira kay Duterte diyan. Oh, mas malala pa, lalo na yung mga tanso vlogger. Bakit hindi nila pinatawag? Oh, bakit tanging ano lang, kaya halatang-halata, halatang-halata na gusto patahimikin, eh. Oh, ngayon sa nakita nila nung 28, anong gagawin nila ngayon? Kaya ngayon, yung mga congressman na ano, naku, talagang magbibitaw na 'yun ng mga kanilang mga ano, anong sinabi ng COMELEC, tuloy-tuloy lang ang ayuda, 'di ba? Tuloy-tuloy lang ang ayuda. Tapos katwiran ng mga congressman nung binira ng binira ni Mayor Magalong, katwiran ng mga congressman, "Hindi man yan napupunta sa amin, nasa ahensya ng gobyerno yan." Naku, grabeng mga alibay yan. Samantalang nagsusumigaw na yung ano,
Nagsusumigaw na yung ibang mga congressman, "Kung hindi kami pumirma wala tayong ganitong ayuda." Oh, kanino yun, 'di ba? Ba't nagsusumigaw yung congressman ng gano'n? Sa DSWD ba yun? 'Di ba? O di kanila, kasi sinisigaw nila, eh. Hmm, kaya nga ang mga ano, yung mga, re-electionist ng tanso, wala na, tulog na kayo lahat. Mag-iba na kayo ng strategy. Oo, 'yan. Ang gawin niyo, gayahin niyo si Senadora Amy Marcos, imbestigahan niyo, ilabas niyo lahat nung mga baho ng administrasyon na ito. 'Di ba? Gayahin niyo na si Senadora Amy Marcos. Mag-imbestiga na kayo ng mag-imbestiga diyan. Para makabawi-bawi kayo sa kampanya, oo. Ngayon kung kayo naman, panatag na panatag kayo, kasi yung iba niyan marami naman talagang pera, eh. Pera ang pagaganahin ng iba diyan. Marami pang pera ang pagaganahin diyan. Mm. Kaya yung team ng alyansa ang, ang pupuwedeng kumalas diyan sa team ng alyansa, dalawa, si Pia Cayetano at saka si, Camille Villar. Kasi si Alan Peter Cayetano at si Pangulong Duterte magkalapit 'yan, malapit 'yan. Excuse me po, magkalap magkaibigan 'yan. Kung matatandaan niyo, 'yun ang Vice President niya si 'yun ang Vice President niya si, ah, Alan Peter Cayetano. Kung saan si Alan Peter Cayetano, iyon ang kasama ni Senadora Imee na nag-imbestiga sa Senado, 'di ba? Kung saan ginisa niya ng ginisa yung mga pulis. Kung saan ginisa ng ginisa ni Alan Peter Cayetano yung mga pulis, 'no? Biglang nangati lalamunan ko, Excuse me po. Tapos, ito si Camille Villar kung matatandaan niyo, pinuna ng nanay nila na si Senadora Cynthia Villar yung pag-aresto kay dating Pangulong Duterte dahil iyan talaga magkakaibigan yung pamilya nila na 'yan. Bukod doon sa si Alan Peter Cayetano at saka ang mga Villar ay iisang partido 'yan, 'di ba? Iisang partido 'yan. Kaya iyan ang ano, iyan ang sa tingin ko na kakalasyan yung dalawa na 'yan. Diyan sa alyansa ni Marcos. Si Pacquiao, hindi 'yan kakalas diyan si Pacquiao, pero sabi niya dati si Marcos ay napaka-korap. Maloko ito si
Maloko ito si Pacquiao, eh. Sabi niya dati napaka-korap yung si Marcos, tapos ngayon nandiyan siya kay Marcos. Maloko ito si Manny Pacquiao, eh. Kaya 'yan, marami talagang ano, marami ang, mahiwaga talaga ang pulitika 'pag magpadala tayo doon sa bugso ng damdamin natin, naku, hindi mo na naiintindihan hindi mo na maintindihan yung sarili mo kung saan ka lulugar kasi nga napakahiwaga ng pulitika. Akala mo kalaban, akala mo kakampi, pero yun kalaban pala, 'di ba? Tingnan niyo, sino senador ang hindi kumampi? Yung mga ano ngayon, yung mga incumbent ngayon senador, sinong hindi kumampi kay Pangulong Duterte, 'di ba? Tanging si Gordon lang ang umano na laban kay Duterte, tsaka si Trillanes. Pero nasaan sila ngayon? Sa kangkungan sila pinulot. Ngayon marami na naman tumiwalag, tinuligsa na si dating Pangulong Duterte. Nasaan na naman sila? Nasa administrasyon na naman, 'di ba? Tinuligsa nila si Pangulong Duterte. Papaano ngayon 'pag natapos na rin si ano, si BBM, 'di ba? Kaya nga kung ano ang kahihinatnan ng mga pulitiko kay dating Pangulong Duterte, dati puring-puri, talagang, kulang na lang, eh, punasan ng ano, punasan ng pulbo si dating Pangulong Duterte. Ngayon 'di ba, sila ang mga unang tumutuligsa lalong-lalo na yung mga congressman, oh, 'di ba? Kasi nga sila may mga ambisyon 'yan sila. Ngayon, sabihin na natin maka-survive ngayon si BBM, malapit na naman ang 2028. Sa tingin niyo, pagdating ng December, itong 2025 na ito, pagpatak niya ng December, kita niyo uumpisahan ng bibirahin niya si BBM ng mga kaalyado niya ngayon. 'Pag hindi mag-umpisa yan ng December, mga January, February, March, ayan, umpisa na yan. Kasi ang preparasyon ng presidente 2 taon hanggang 3 taon yan. Parang magpakilala, mag-establish ng pangalan. Oh, anong nangyari? Bibirahin ng todo yan si BBM. Kaya lahat ng mga pinagagawa ngayon, makikita niyo lalabas lahat yan. Hmm. Yung hindi lumabas sa investigasyon ni Amy Marcos, lalabas yan. Kasi nga, lahat ng may gustong maging presidente, mag-i-establish na yan ng kanilang pangalan. Magpapakilala na yan. Kunwari para sa taong bayan. Oh, pero para lang sa kanyang sarili yon. Kasi nga ang target niya is 2028. Hmm, lahat yan maniwala kayo. Tingnan niyo, mga November pa lang yan, November itong taon na ito, mag-uunti-unti na yan, bibira na ng mga pakunti-kunti yan. December, pagdating ng January kita niyo, diyan na ang umpisa ng propaganda na yan. Umpisa na yan.
Kita niyo dito pa lang, nung nakita ang puwersa ng suporta kay dating Pangulong Duterte, anong nangyari? Oh, 2 sortie kaagad ang kinansil nila. Kasi wala ng gustong sumama, eh. Wala ng gustong sumama na kanilang mga ano, kandidato. 'Di ba, 'di magpalusot na lang tayo. Marami kasing pupuntahan sa mga lokal, maraming imbitasyon. Kailangan mong pagbigyan, 'di ba? Pero bakit kailangan mong mag-cancel, 'di ba? Ibig sabihin wala na kayong balak na ano, mangampanya doon sa ibang lugar? Puro na lang doon sa mga ano, bayan-bayan na ano, na inyong kaalyado? Papaano yung hindi niyo kaalyado? Eh, ang dami niyo ngang kaalyado, sinusuka naman ng tao. Kasi nga ginising niyo yung mga tunay na nagmamahal, yung mga tunay na nagmamahal sa bayan. Ngayon nagkanta-taranta kayo ngayon. Ay naku, 'di ba? Ang pulitika napakahiwaga. Hmm, kakampi kakampi niya ngayon, bukas kalaban na 'yan. Oh, 'di ba? Kasi nga ang kanilang pinoprotektahan ay ang kanilang interes. Ngayon pagdating ng 2025 ng, pagdating ng December 2025 makikita niyo 'yan, maglalabasan na 'yan. Kanya-kanya ng baho 'yan, labasan na ng baho 'yan. Kasi nga sila-sila mismo mag-i-establish na ng mga pangalan. Kung ang kung ang tina-target nung isa, Vice President, kung ang tina-target ng isa, presidente. Ang importante maka-establish siya ng kanyang pangalan. Magpapasikat, 'di ba, si Trillanes, ganyan ang ginagawa ni Trillanes. Oh, nagpapasikat. Ang problema, kahit anong gawin niya wala talaga, eh. Yung mga kasama niya mismong magdalo, galit na galit sa kanya, eh. Iilan-ilan na lang ang naiiwan sa kanya, yung mga nakikinabang sa kanya, iyan na lang naiiwan sa kanya. Halos lahat na kay Pangulong Duterte na, eh. Ewan ko bakit ano, hindi pa nila sinu-surrender yung Magdalo party list. Ayun, yung isa may lakas pang loob mag-ano, may lakas pang loob na, ah, magkandidato sa Caloocan. Ay naku, talaga naman 'pag ano tayo sa ano, sa pulitika, 'pag maging seryoso tayo, naku, marami tayong kaaway. Pero dapat dapat talaga na seryosohin ang, pulitika. Alam niyo kung bakit? Makikita mo ang taong seryoso na maglilingkod sa bayan. Pagmasdan niyong maigi, yung nagsasabi ng totoo at saka hindi. Meron nga dito sa amin kumakandidato, eh. Ambisyoso yung asawa, napakaambisyoso. Biruin mo housewife yung asawa, palibhasa tapos na yung termino nung asawa, pinipilit niya na yung asawa niya dapat. Samantalang kung ikaw marunong kang sumunod sa batas ng partido, alam mong may nakapila para doon. Kasi tapos ka na, eh. Pero anong nangyari, patampo-tampo, kung ano-anong mga paitsos ang ginagawa para lang mapansin. Oh, ngayon napansin na,
Anong gagawin nung asawa mo doon, simpleng housewife, hindi nga nanalo ng kagawad. Pambihirang buhay na ay naku, hindi nga nanalo ng kagawad, tapos ngayon congressman pa. Ewan ko lang kung anong kahihinatnan ng bayan natin 'pag ganito. Hindi naman natin na maliitin kasi may degree holder naman. Pero naku, 'di ko lang alam. Sarili nilang empleyado hindi mapasahod ng ano, hindi mapasahod ng minimum. Oh, iyan ba ang magtatrabaho ng tapat? Sige, iyan ba ang magtatrabaho ng tapat? Empleyado mismo nila, inaapi nila, Oh, 'di ba? Kaya nga, iyan ang sinasabi natin, madaling madaling maano, madali nating makita ang tao kung talagang gustong magserbisyo ng tapat. Oh, isipin mo 'yan, tatakbo ka ng congressman, nangangako ka na gagawin mo ang lahat. Gagawin ang lahat, yung empleyado mo nga iilan-ilan lang, hindi mo mapasahuran ng minimum, 'di ba? Oh, tapos mangako ka pa sa ano, kababayan mo. Ay naku, masilimuot. Hmm, ang ganda-ganda ng pangako, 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 ayan, ang mangyayari mapako lahat. Tapos sasabihin pa nung iba, "Ay saan pa tayo, doon na tayo sa maraming nagawa." Anong anong nagawa? Yung asawa may nagawa, pero yung asawa, anong nagawa niyan, housewife 'yan, 'di ba? 'Di naman natin inaano yung mga housewife kasi talagang marami namang gawain talaga 'yan, Pero yung para sa bayan, tingnan mo anong nagawa sa bayan. Oh, iilan lang ang empleyado niya, 4 yata o 5 hindi niya pa mapasahod ng minimum. Tapos ngayon mangako ka ng maglilingkod ng tapat sa bayan, anak ng bayan talaga. Oh, ang dami mong nabubudol 'pag mga ganyan na pangako, budol talaga ang labas diyan. Oh, isipin mo 35 years sa kanya, tinanggal nila hindi man lang binigyan ng separation pay. Oh, palibhasa may edad na, wala, binigyan lang ng pamasko, tapos nung babalik ng, January, hindi na pinabalik. Oh, ngayon yung mga empleyado niya, lilimang empleyado niya hindi pa mapasahuran ng minimum. Tapos grabe ang pangako sa bayan, gagawin ang lahat, mapaglingkuran lang ng tapat, anak ng bayan talaga. Ay naku, grabe ang grabe ang ano natin, grabe ang mga pulitiko natin, grabe ang, sabagay 'pag ano talaga, asahan niyo na 'yan na mga pulitiko mga sinungaling 'yan. Oo, parang panliligaw din 'yan sa babae, ipapangako pati langit at lupa, 'Pag nakuha na ang matamis mong oo, goodbye ka na, 'di ba? Wala tayong magawa, nagpapabudol tayo. Sabagay 'yun naman talaga ang dalawa lang naman talaga ang ano dito sa ibabaw ng mundo, ang isang, mambubudol at saka isang nagpapabudol.
Hmm, 'di ba? Dalawa lang ang papel natin dito sa ano, magpabudol at saka may nambubudol. 'Yun nakaisang oras na naman tayo. Ay, maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng dumaan maraming salamat sa inyong lahat. At ayan na naman, nakaisang oras na naman tayo. Siyempre sa lahat ng mga taga-suporta, maraming salamat sa inyo. Ayan, palapit na ng palapit, April na tayo bukas, ha. Mayroon akong ano sa inyo, mayroon akong, patis ito, napakagandang tila ito, napakagandang tila nito. Papagawa ako ng 12, papagawa ako nung 12. Mamimili ako ng ibibigay ko sa aking mga solid na subscriber, ayan. Kaya ayan, magpapaalam na tayo ano, 10:00 na, mag-a-11:00 na. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat at, sinamahan niyo na naman ako ngayong gabi. Maraming salamat po at, ah, sa lahat ng mga sumama ngayong gabi. Maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod. Maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Annalisa, kay Nani Sanchez Vlog, kay, Biyaheng Brankel Sam, kay Paul Busit Donisa. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po.